alam niyo po mga kapatid, ayokong ayoko po yung ganito na ang kahanay ko ay kailangan kong sagutin ng tapatan, di ba? Ito yung pinakaayaw ko. Mula po nang mawala ako nung nakaraang taon, Hunyo, sa take it per minute may ganon, pagkatapos kong maglabas ng saloobin ko, tapos na po sa akin yon. Wala na po kayong narinig na anuman mula sa akin. Kaya nga wala akong mga IG, mga Facebook. kong ayokong makapanakit, di ba? Ayoko. Dahil kasi yung emosyon natin, hindi naman natin hawak sa lahat ng panahon. May mga pagkakataon na baka napupuno tayo at kailangan natin ilabas ang emosyon natin. Abay, teka muna. Huwag na lang. Okay. Yung pong galit na sinasabi ni Manay Lolit na baka may galit ako sa kanya na ibinabato ko kaya Paulo Contis ang sama ng loob ko sa kanya. Hindi po totoo yun. Tapos na po ako sa tampo ko sa kanila ni Mr. Fu nung nakaraang taon pa. Ang, ang nagpahinuhod po sa aking kalooban nung iwan nila ako sa gitna ng laban, panahon. Nagkaroon po ng matagumpay na showbiz now na, meron pang Christy for minute. Ano pa ba namang regalo ang kailangan nating matanggap mula sa langit, di ba naman? Okay. Ako po ay magpapaliwanag dahil ang titulo, po, titulo po ng kanyang IG ay pinepersonal ko ba si Paolo Contis. Alam niyo po yan kay Onsaksi, hindi po ako lumabas at lumabis sa parametro ng issue na ibinabato kay Paolo. Ano-ano po ang bahagi ng parametrong ito? Yung issue tungkol sa mga anak niya kay Lian Paz, yung anak niya kaya... LJ Reyes na si Summer na alam naman po natin at inamin niya na hindi niya sinusustentuhan. Hindi na nga sinusustentuhan, hindi man lang dinadalaw. Yung po yung parameter na tinatawag natin. Sa parometro naman po ng trabaho, hindi ko po pinersonal si Paulo Contis. Narinig niyo po ba kung sabihin na ang laki-laki ng bilbil nitong si Paulo. Wala namang karapatang maging host ito. Tingnan nyo naman na itsura, may edad na, maggaganyang-ganyang pa siya. Pinarasonal ko po ba? Wala po akong ganon na sinabi. Kaya yung aking pong pagpuna tungkol kay Paulo Contis sa linya lamang po at parometro ng trabaho. Yung sinabi ko tungkol dun sa uh, paglilitanya niya na hindi naman palabukal sa puso at sa bibig lang nang galing dahil binabasa lang po niya sa teleprompter. Parometro pa rin po ng trabaho yon Hindi po pamemersonal yon Para maging malinaw po ang diferensya at pagkakaiba ng profesional sa personal, kakausapin ko po ng diretsyo ngayon si Kabsat Lolit Solis. Kabsat, ang pamemersonal sa isang personalidad ay tulad ng ginawa mo noon kay Bay Alonso. Ano ang madalas mong sulatin? I-post at sabihin sa ere, may pilegis na si Bea Alonso, laylay -lay na ang mga balat sa katawan, hindi na fresh ang kanyang kagandahan, hindi na siya bagay na itambal kay Alden Richards dahil matanda na siya. Ganun ang personal na paninira sa personalidad. Never kong ginawa yan. Pero ikaw ang na-personal noon kay Bea na ikinasakit ng loob ng dalaga ng kanyang pamilya, ng kanyang manager, kaya nga nagsalita na si Shirley Kwan, di ba? At ng kanyang mga tagahanga. Yun yung eksaktong ehemplo ng pamemersonal ng alaga. Yun yun. Ngayon, wala akong galit sa'yo. Wala akong galit sa'yo. Mula't mula, alam mo yan, binalikan ko nga ang mga text mo sa akin last year, July, August, September ako'y nalulungkot nung balikan ko ito kanina. Ang sabi mo, kabsat, kagigising ko lang, hindi ako makabangon, hilong-hilo ako. Gusto kong magtrabaho pero parang wala akong gana. Ganito yata talaga kasi dahil 75 na ako. Last year po ito. Pero tanggap ko na kung ano man ang mangyayari. Buti ka pa, malakas pa ang katawan mo. Nung sumunod na araw, itinext mo hindi na ba tayo magkikita-kita pa uli? Sana magkita-kita pa tayo. Kabsat, pinahahalagan ko ang mga ganito. Kaya yung galit sa puso, ano ang aking payo sa iyo? Ang isinasagot ko sa iyo? Kabsat, huwag kang nagpapastress. Alisin mo lahat sa puso mo. Ang galit, ang pagsisisi, kung kanino man, ang, ang paninira, tanggalin mo. Kasi yung stress, ang unang-unang pinagmumulan ng ating mga sakit. Anong sabi ko sa iyo? Nagpapadialisis ka na. Alisin mo na lahat 'yan. Tutukan mo na lang ang pagpapagamot mo. Sabi mo, oo nga kabsat eh, 'yun ang sagot mo nung nung payuhan kita ng ganon. Ang sabi mo, oo nga kabsat eh. O ewan ko nga ba kung bakit ganito ako. Basta, ganon. Ang akin, ito sasabihin ko sa iyo ngayon pa lang hindi mo alam kabsat. Bahagi ka ng mga panalangin ko. Totoo yan. Isa ka sa mga taong hinihingan ko na mas mahaba pang buhay sa Diyos. Dahil alam ko na ang Panginoon ang may hawak ng ating buhay. Siya ang pinakamahusay na doktor dito sa lupa at may hawak ng pinakamabisang gamot sa mundo na makapagpapagaling sa ating sakit bahagi ka ng mga panalangin ko. Kaya yung galit na sinasabi mong baka may sama ako ng loob sa iyo o oh galit, pero ibinubuelt ako kay Paulo Contis, maling-mali ka doon. Wala akong galit sa iyo, nagtampo ako noon, dahil kahit naman siguro ikaw ang lumagay sa kalagayan ko, umuo ka sa akin, naghanda ako, pero kinabukasan, ano ang sagot mo? Hindi ka nasasama na naipit ako sa gitna ng laban at iniwan niyo ako ni Mr. Fu sa gitna ng laban. Pero tapos na yon Naingiti ko na yon naihalakak ko na yon naitapon ko na yon wala na sa akin yon Ang idinadalangin ko na lamang, sana wag ka nang nagpapakastress. Alisin mo yan. Yung mga bashers, lagi ko sinasabi sa'yo, wag mong pinapansin. Huwag mong pinaglalaanan nang panahon. Kasi hindi ka nila kilala, sabi mo nga. Ano ang madalas mo sabihin? Gas-gas na ang linya ko. Ang aso kumakahol lang kapag hindi nila kilala ang tao. Pero kapag kilala, hindi kumikibo. Tahimik lang sa isang sulok. Doon naman sa argumento mo na baka yung mga fat ladies ay nagpaparating sa akin ng mga kwentong kasiraan tungkol sa'yo <laughs> at kay Paolo Contis maniniwala ka ba na hindi kami halos nagkakausap ng mga tinutukoy mong fat ladies at kung nakakausap ko man sila wala kaming ibang pinag-uusapan kundi pagkain pamilya namin ang kagalakan na masaya ang aming pamilya maayos ang aming sitwasyon maganda ang aming pisikal na pangangatawan puro ganoon hindi ka namin na pag-uusapan sa negatibong paraan at lalong wala silang ikinakarga sa akin na anumang ikasisira ni Paulo Contis. Kanino ba ko tumutuon? Sa isyo lamang, parametro lamang, ng kung ano ang ikinakabit sa personalidad ni Paulo Contis. Parang kantayan ano Anong pinag-uusapang himno? Kanta. Hindi tayo lumalayo doon. 'Di ba? Ang usapan ng bayan ngayon, usapin kahit sa palengke, sa bangko, kahit saan, yung pagpapabaya niya sa kanya mga anak. Yung hindi pagsusustento, walang personalan doon. Opinyon ko 'yon. At opinion din ng ating mga kababayan. Hindi mo po pwedeng sabihin na pamemersonal 'yon. Ang layo-layo noon sa ginawa mo noon kay Bea Alonso na hindi naman totoo. 'Yon ang akin. Kaya Alisin mo na yan. Ayoko, ayoko yung ganito. Ang haba ng pinagsaluhan natin, ang haba ng pinagsamahan natin, sabi mo nga nung mawala ang take it per minute, kabsat, namimiss ko ang bawat Tuesday. Namimiss ko ang obra. Namimiss ko si Latina. Lahat sila. Namimiss ko ang saya natin. Yun na lang ang iwanan mo sa puso mo. Ayoko yung ganito na nagdaramdam ka, dahil ang akala mo, pinepersonal ko ang alaga mo. Hindi ko gagawin yon. Alam ko kung gaano mo kamahal ang mga alaga mo at nire-respeto ko yon. At nga pala, gusto kong magpasalamat sa iyo doon sa ipinost si, mo na nire-respeto ako ni Paulo Contis. Malaki ang respeto niya sa akin. Salamat. Siguro'y naalala ni Paulo na nung mga panahon naman na madilim ang uh, kapaligiran niya ay isa ang inyong lingkod sa nagpagaan sa kanyang problema. Maraming salamat. At uh, salamat din sa sinabi mo na napakaparehas ko. Ikaw ang isa sa makapagsasabi kung gano'n ako kaparehas sa buhay na ito. Hindi ko gagawin ang mga bagay na hindi nararapat na kontra sa katotohanan. Alam mo yan, ilang beses na tayong nagkaroon na argumento, ako ba'y matuturuan? Ako ba ay pupwedeng isway sa isang bagay na hindi ko gusto at hindi ko pinaniniwalaan? Alam mo yan. Kahit ikaw, hindi ka nagtagumpay na ako iyayain sa bagay na hindi ko dapat gawin. Alam na alam mo yan. Kaya ang payo ko sa'yo, ang stress tanggalin mo. Ang katawan mo, ang tutukan mo. Ang uh, kinabukasan mo, ang paghandaan mo. Alam mo, Tayong dalawa nag-uusap ngayon, bukas makalawa hindi natin alam kung nasaan na tayo, 'di ba? Napakaigsi ng buhay, i-enjoy na lang natin. At saka, merong nagpayo sa akin. Sabi ng isang kong kaibigan, 'di ba nagkalayo kayo ni Ma'am Lolit? Oo, sabi ko dahil dun sa ako'y nasaktan, dal sasama siya tapos iniwan ako kinabukasan. Alam mo ba? na ang pagkawala ng tao sa piling natin ay may matinding dahilan na dapat ay tanggapin natin kasi may narinig na conversation ng Diyos na hindi mo narinig na siya lang ang nakakaalam kaya tinanggal na siya sa piling mo. Ganon. At yun ay, oo, maaari. Pwede. Yun lang ang maaari kung sabihin, wala akong galit sa iyo. Gusto ko maging maayos ka at huwag mong isipin na ako'y na-memersonal. Hindi ko naging puhunan sa aking matagal ng panulat ang pamemersonal. Ang lahat ay nakalugar lamang sa parametro ng aking trabaho. Kumbaga objective, pagpansin, pagpansin lamang sa trabaho ng artista hindi personal. At kung sa palagay nila ay pamemersonal, hindi na akin yon Kanila na yon Okay? Guys, ko lang pong magbasa ng ilang mensahe. Ang sabi niya, maganda po ang punto nyo. Sabi ni Shoni Sebastian, sabi ni Edeletada, sa YouTube ako nakamonitor, kitang-kita ko ang sinseridad sa inyong muka ng pagmemensahe kay Manay Lolit. Galing ito sa puso. Ramdam ko na Thank you anak, thank you. At uh, kay Direk Chaps Manansala, ramdam kita na Tama ka, ang aso ay tumataw lang pag hindi kanya kilala. Isang mahigpit na yakap. Thank you, Direk Chaps Manansala. Sabi ni Leslie Grace, nanay, kahit nanonood lang kami at nagbabasa ng mga issues sa social media, alam na alam namin lahat yung mga nangyayari dati at kung sino ang may mali. Kahit hanggang ngayon, regular ang kahit ngayon, hanggang ngayon, regular ang dialysis ni Manay, puro na lang hanas ang points niya. Dapat focus na lang si Manay sa pagpapagaling. Makadadagdag lang sa stress sa kanya ang ganyan. At obvious naman, kung sino ang mga tinutukoy niya, anak, hindi ko nababanggitin ang pangalan, ha? Oo. Obvious naman kung sino-sino yung mga fat ladies. Yun pa lang daw po ay pamamersonal na. Oo nga naman, Lara May. Very well said, Nay. I applaud you for your logic and best explanation. Felt your empathy towards Nanay Lolit. Manay Lolit. Thank you, Ching Bautista Silverio. Um, sa mga na-text po, maraming salamat po sa inyong pangunawa. Ako po ay nagsalita lang, dal kayo po ang aking saksi sa ikot ng aking hanap buhay at mga sinasabi at ginagawa. Maraming maraming salamat po